ako po ulit si MJ. Welcome to my channel, MJ the Dreamer. At kung bago ka po dito sa aking channel, please subscribe po at pakipindot po ang bell button para ma-notify ka po kung mag-upload po ako ng bagong videos ko. Sa ngayon, ang i-share ko na video ay ang paggawa ng potato salad. I-boil natin yung potato and yung carrots for 20 minutes or hanggang soft sila. Potato, carrots, chicken, garlic, capsicum, spring onion, sa isang bowl, pagsamasamahin natin lahat ng ating ingredients except sa mayonnaise o yogurt. Ito yung patatas at carrots. In-boil ko muna. Three types of bell pepper. 3 color pala. Yung onion, kung may red onion kayo, okay lang. Kung wala, pwede rin yung puti. Tapos garlic. And then ito yung coriander at saka dahon na spring onion. Ito yung chicken. Pwede nyo siyang iprito. Pwede kayong gumamit ng bacon. Isang lemon, yung juice niya lang ang kailangan. Tapos olive oil.
Nasa sa inyo kung alin ang idagdag nyo, yung mayonnaise o yung yogurt. Yung yogurt o kaya yung mayonnaise, idagdag last na siyang idagdag. Masarap siya. Kung gusto nyong dagdagan ng asin, okay lang. Nasa sa inyo po kung dagdagan nyo o hindi. Thank you for watching. God bless. I hope may naitulong naman po ako sa inyo. Thank you so much. Hanggang sa muli.